Sa mga pagunahing balita, 18 anyos na babae natagpuang patay sa Naga City. Mahigit 100,000 halaga ng shabu na asamsam sa isa umanong tulak sa Naga City. Strengthen Senior High School Program sa Bicol, planong palawakin. At RMA project ng Regional Training Center Bicol inilunsad sa Sorsogon. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Biyernes. Isang 18 anyos na estudyante ang natagpo ang patay sa madamong bahagi ng Barangay Panikwason, Naga City hapon kahapon. Patuloy pa itong iniimbestigahan ng PNP. May report si Angeline Dagta. Wala nang buhay nang matagpuan ng isang babae sa madamong bahagi ng Zone 6 Barangay Panikwason, Naga City. Mag-aalas 2 ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima na isang 18 anyos na dalaga at residente ng nasabing lugar. Batay sa impormasyon mula sa magulang ng biktima, alas 5 ng hapon itong Miyerkules, November 26, nang magpaalam ang biktima na gagawa lamang ng research paper hanggang sa hindi na ito bumalik pa sa kanilang tahanan. Isang concerned citizen ang nakakita sa biktima na agad nitong ipinagbigay alam sa mga otoridad. Sa crime scene, nakita ang biktima na walang saplot pang itaas at bahagyang nakababa ang suot nito na pambaba. Natagpuan din ang ilan sa kanyang mga gamit sa lugar ng pinangyarihan. Ang ating kapulisan po agad pong nagpunta doon sa area para mag-conduct ng investigation. Then, nag-request din po tayo ng SOCA team para i-process yung crime scene. During the processing po, may natagpuan tayong mga asila na mga iba't ibang gamit. Ano yung cellphone, chinelas, damit. Blanco pa ang mga otoridad sa kung ano ang motibo sa pamamaslang. Sa area kung saan napagaan yung bangkay, wala po doon CCTV dahil grass ocean yung area. Kumbaga, walang malapit na bahay sa area na kung saan natagpuan yung bangkay. Pero naghahanap pa ang ating mga kapulisan, ng ating investigador sa malapit na mga lugar, mga na pwedeng may nakakabit na CCTV. Saka dumaan doon yung ating biktima o na pwedeng makahagip. Yun na nga, doubling na tayo lang tayo kung wala namang gagawin sa labas, tapos maiging sa loob na lang tayo ng bahay, huwag nang lumabas ang bahay, lalo sa gabi. Hindi natin alam ano pwedeng nangyari sa labas. So sa pamilya naman ng biktima, gagawin po natin ang lahat para mabigyan ng husgaan ang pamilya. So makakaasa kayo na ang PNP ay tulong para ma-resolve ang kasong ito. Isa sa ilalim sa autopsy ang bangkay ng biktima habang patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga kapulisan upang mahuli at mapanagot ang sospek sa krimen. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Arestado naman ang isang lalaki sa buy-bust operation sa Iriga City. Balik kulungan siya ngayon matapos na makuha sa posisyon niya ang mahigit 100,000 halaga ng shabu. May report si Mel Moral. Balik kulungan ng isang 35 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng hinihinalang iligal na droga sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay San Isidro, Iriga City bandang alas 11:35 kagabi. Kinilala ang suspect na si alias Bombay, may asawa, walang trabaho at kabilang sa street-level individual sa lungsod. Nasamsam sa suspect ang isang pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 25 gramos at nagkakahalaga ng 170,000 pesos. During arrest and body search mo, na-recover po sa kanya sa arrested suspect possession. Control na po sa custody yung buy-bust money. At the same time po yung suspected shabu po sa kanya. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng mga otoridad ang sospek at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang Iriga City Police Station,
Dahil man po nagpapataya Verga City sa supervision po sa mga activity ng police na si Constantine James Donstadia na pag-arog ka ng mga aso, pahigot mong tinatrabahong maray para makadakot po kita o high value target o stress level individual. Para po yan sa gabos po yan tinatawan sa pansin. Dawa po nga ni sinasabing kulang sa mga pulis at the same time napatrabaho pa siya. Hinikayat naman muli ng mga otoridad ang publiko na makipagtulungan sa kanilang kampanya kontra iligal na droga para sa mas maayos at mapayapang mga komunidad. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral. Patay naman ang isang lola sa Milagros, Masbate nang masagasaan ng isang sasakyan habang naglalakad sa gilid ng kalsada. Si Danica Garcia sa buong ulat. Patay ang isang lola matapos na masagasaan ng isang kotse habang naglalakad sa gilid ng kalsada sa Sitio Tubod, Barangay Hamurawon, Milagros, Masbate. Alas 3:20 ng hapon kahapon, Nobyembre 27. Kinilalang biktima na isang 66 anyos na lola, residente ng parehong lugar. Ayon kay Police Corporal Robert Van Zia, investigator on case ng Milagros Municipal Police Station, pauwi na sana ang biktima sa kanilang residensya mula sa paglalabada ng masa pool ng kotse. Batay sa investigasyon, hindi umano napansin ng driver ng sasakyan ang matanda dahil na rin sa masukal at papataas na daan. Nagtanong-tanong po tayo sa mga nakakita at bystander kung ano ang nangyari. Based po sa nakuha po nating mga statement po nung nandun sa area of incident na habang nga daw po ito si Mrs. Belia Verdida is naglalakad galing dun sa galing po maglaba. Bit-bit niya po yung isang sakong napaglabahan niyang mga damit. Naglalakad po pa uwi. Ngayon, may dalawang sasakyan na mabilis yung patakbo. Isa po doon yung tinuturo ng mga testigo po natin, yung Pajero na black, Mitsubishi Pajero black, na mabilis ang takbo. Nagtamo ng seryosong tama sa ulo ang biktima matapos na matumba at mapag-alaman na nagulungan pa ng gulong ng sasakyan. Panawagan ko na rin po sa mga kababayan ko dyan sa Milagros na lalong-lalo na po dito sa part ng mga upland po. Parting Hamurawon, Tagbon, pataas na po. Kasi yung kalsada po natin dyan is talagang medyo masukal. Although simintado na po siya, concrete na po, yung mga matataas at matatamok na damo is natatabunan na yung pinakagilid ng kalsada natin. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng Milagros MPS ang suspect at nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Susunod, Strengthen Senior High School Program sa Bicol, planong paluwakin. At RMA project ng Regional Training Center Bicol, inilunsad sa Sorsogon. Yardi pa pampalita sa pangubalik na Bicol Alay TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Balak palawigin ng Department of Education Bicol ang Strengthened Senior High School program sa rehiyon. Layunin daw ng kagawaran na magkaroon ng mas organisadong curriculum ang mga estudyante upang maihanda ang mga ito sa pagpasok sa napili nilang industriya. Narito ang buong ulat. Nais ng Department of Education o DepEd Bicol na mapalawak ang implementasyon ng Strengthened Senior High School program sa mga paaralan sa rehiyon. Ayon kay Maria Leilani Lorico, Education Program Supervisor ng DepEd Bicol, 22 eskwelahan sa rehiyon ang nagkaroon na ng pilot implementation ng nasabing programa. Sa bilang na ito, 13 ay mga pampublikong paaralan at 9 naman ay pribado. Ang mga eskwelahang ito ay sumailalim sa screening at ebalwasyon ng DepEd. Layunin naman ito na magkaroon ng mas naaayon at organisadong kurikulum ang mga estudyante upang maihanda sila sa pagpasok sa napili nilang industriya. What will happen next school year? Will this be implemented? Will this be in full swing? So actually, we're still awaiting from the response of DepEd Central Office, but there were 3 options provided. We chose option 2. It's for extended pilot para mas ma-prepare at makakuha ng valuable information from the pilot implementation. At kapag naipatupad siya, comes next school year, talagang we would be ready for the Strengthened Senior High School. Mayroong 5 key features ang programa. Isa na rito ang pagkakaroon ng 2 tracks, ang Academic at Technical Professional o TechPro na dating tinatawag na Technical Vocational o TechVoc. Binago rin dito ang time allotment sa pagtuturo. 160 hours ang inilaan para sa core subject sa isang taon, 80 hours sa academic sa isang semestre, 320 hours sa grade 11 Tech Pro sa loob ng isang taon, 320 hours sa grade 12 Tech Pro sa isang semestre, at 160 to 320 hours naman para sa field exposure sa isang semestre. Gagawing simple at mas organized ang curriculum para mas maging epektibo ang pagtuturo nito. Aligning student choice would mean na hindi na sila naka-box sa kung anong strands meron sila ngayon. And establishing stackable, seamless learning pathways for continued academic and career growth. Merong step-by-step na ginagawa yung DepEd para matulungan yung mga bata, whether academic or tech pro, ang kanilang napiling tracks. Kabilang din sa mga features nito ang kalayaan ng mga mag-aaral na pumili ng mga subjects na tinatawag na doorway option. In the new curriculum, students can take up any subject from any of the clusters offered. So, ibig sabihin po lamang, may flexibility ang mga learners natin sa Strengthened Senior High School na pumili ng elective subjects maliban doon sa track na napili nila. So, that is enhancing his skills also and giving more opportunities for learning, additional learning, and for employment. Sa ngayon, sa mga grade 11 pa lamang sa mga napiling eskwelahan ito na implementa. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon.
Formal nang ipinakilala kahapon ang mga bagong opisyal ng Class Pinagpala ng Public Safety Senior Leadership Course o PSSLC ng PNP Regional Training Center o PRTC Bicol. Nagkaroon din ng pagpupulong ang mga miyembro ng advisory group ng PRTC para sa pagpapahusay sa pulis sa rehiyon. May report si Hercules Barbacena. Opisyal nang ipinakilala ng Regional Training Center Bicol ang mga bagong halal na opisyal ng Class Pinagpala ng Public Safety Senior Leadership Course o PSSLC. Isa sa mga nahalal ay si Police Senior Master Sergeant Jelanos Ga ng Nava Municipal Police Station na masayang tinanggap ang kanyang bagong tungkulin bilang presidente ng klase. Sa kanyang pahayag, sinabi ng 40 anyos na si Jelanos Ga na hindi niya inaasahan na siya ang mapipili lalo na't may mga kasamaan siyang mas nauna sa serbisyo. Gayunpaman, tiniyak niya na gagampanan niya ang kanyang tungkulin ng buong husay. Lang po sa buong Class Pinagpala, tulungan lang tayo, walang iwanan kahit saan, anywhere, pwede tayong mag-contact kung may problema, isang text lang. Sabi nga namin, unity tayo, isang team ang Class Pinagpala. Nagbigay din ng mensahe si Police Lieutenant Colonel Tyron Dutimas, Hepe ng Regional Logistic Research and Development Division ng PRO5 bilang panauhing pandangal. Binati niya ang mga bagong opisyal at ang mga estudyante ng PSSLC. And sila mag-guide din sa kanila. And whenever na may mga problems na na-encounter sila, sila rin yung mga pupuntahan ng kanilang mga classmates. 7 sa 55 estudyante ang naitalang opisyal ng Class Pinagpala. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Ryan Linaresas, tagapagsalita ng RTC Bicol, layunin ng kursong ito na mapaunlad ang kakayanan at kaalaman sa pamumuno ng mga pulis sa kanilang sakop na mga lugar. Bale itong training ito ng SLC, ito yung nasa mid-level ng opus ay ng senior PNCO na tinitrain sila maging isang leader. This time itong induction para maging official officer sila dito sa loob ng training center kaya nagkaroon ng induction of officers. Magtatagal sila sa PSSLC hanggang sa Pebrero 2026. Samantala, nitong Miyerkules, muling nagtipon-tipon ng mga miyembro ng RTC Bicol Advisory Group para pag-usapan ang mga hakbang na makakatulong sa pagpapalawak ng kaalaman at kakayanan ng kapulisan sa Bicol. Nanguna sa aktibidad ang hepe ng RTC Bicol na si Police Colonel Richard Aquitania at Attorney Louie Toldanes na siyang chairman ng grupo. We are in full support to the RTC5. We think of whatever programs, projects that could possibly help yung ating RTC5 na ma-attain talaga natin, ma-achieve natin na yung recruit natin after undergoing ng academic training sa RTC5 will be one of the best police officers that we will have in Region 5. Naniniwala ang advisory group na dapat bigyan pa ng mas malalim na pagsasanay ang kapulisan lalo pat malaki ang papel na kanilang ginagampanan sa pagsisikap ng pamahalaan na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa bansa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Samantala, nasa linya ng telepono ni si Dan Triumphante ng DOST Pag-asa. Sir Dan, ano po ang magiging lagay ng panahon ngayong weekend? Ayan po, may magandang lubutusan ng mga pagkasin ng mga pagkasin. Ngayong araw ng Biyernes, sa 2020-2025, shared line po ang nakaka-apekto dito sa intersection ng North and Luzon, samantalang North Luzon ang nakaka-apekto dito sa nabibilang bahagi ng North Luzon. Dito sa Bicol region, expect natin na generally good weather condition po tayo until over the weekend. Maliban na lamang po sa mga isolated na mga pagbulan, mga thunderstorm. Ang agwat ng temperatura, umabot pa lang 25 to 32 degrees Celsius, at ang araw po ay lumubog ng 5:15 ngayong gabi at bukas po ay sisikat ng 5:15 na. At yan ang latest galing dito sa weather forecasting ng Pag-asa at Luzon, ang kita sa Pante, maray na gabi. Salamat po, Sir Dan. Matagumpay naman na nailunsad ngayong araw ng PNP Regional Training Center o PRTC Bicol ang kanilang Records Mobilization and Authentication o RMA project sa lalawigan ng Sorsogon. Layunin ng proyektong ito, alamin sa report ni Rose Bilista.
Matagumpay na inilunsad ng Police Regional Training Center Bicol ang kanilang Records Mobilization and Authentication o RMA project sa Sorsogon Police Provincial Office sa Sorsogon City ngayong araw. Isa sa nakinabang ay si Police Chief Master Sergeant Joan Beltran mula sa Preto Diaz Municipal Police Station na nagtungo sa Sorsogon PPO upang kunin ang kanyang mga papeles sa PRTC Bicol noong siya ay nagtitraining pa. Ayon kay Beltran, dahil sa layo ng kanilang istasyon sa Campo Ola at sa kanyang trabaho, hindi niya nagawang makuha ang kanyang diploma. Kaya naman labis siyang nagalak na ang PRTC Bicol mismo ang naghatid nito sa kanilang lungsod. Alam niyo po, malaking tulong to para sa amin kasi lalo na sa part namin kasi galing pa po kaming Preto Diaz po. So malayo talaga, ilang oras yung biyahe. Dito na at least mas malapit kaysa pa doon sa Legazpi City po. So at saka lalo na yung iba na may mga personnel po talaga kami na kailangan pa-authenticate yung mga documents nila, lalo na during promotion, kailangan po yung mga authenticated po na copy. So, hindi na po nila kailangan pang pumunta po doon sa malayo, sa Legazpi City. So, dito na po. Pinuri din ni Police Colonel Alex Cabrera Daniel, Police Provincial Director ng Sorsogon PPO, ang inisyatibang ito ng PRTC Bicol. Dinala dito para i-check na, no? Hindi na pupunta yung ating mga kapulisan doon sa region para bumuyahay pa ng malayo at ayusin kanilang mga records doon sa kanilang individual records doon sa region. So, nandito na sila para ayusin na po at i-check na ng maaga at maging mabilis ang proseso ng kanilang mga promotion at iba pang mga proseso doon sa ating Records Training Center. Ayon kay Police Colonel Richard Aquitania, layunin ng inisyatibang ito na mailapit sa mga police headquarters ang mga dokumentong naiwan ng kanilang alumni, gaya ng mga diploma, special order at final order of merit at mapadali ang pag-release nito. This is our first provincial police office in Region 5 na i-offer namin ang aming serbisyo sa kanila when it comes to RMA. Ito, naka-anchor rin ito sa programa ng ating Chief PNP na si Police General Nartates na sa kanyang ang programa yung personnel welfare, moral and welfare. Samantala, sunod na ilulunsad ng PRTC Bicol ang RMA sa Camarines Sur sa darating na Enero 2026. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. At yan ang mga balitang nakalap na Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat at happy weekend!